Yan, good morning Hawaii. Kagigising lang natin. It's already 5:49 in the morning. Medyo madilim pa. Yan, kagigising natin mga kaibigan. Ito yung view dito sa Waikiki. Yan, medyo busy na yung mga tao. Ramdam ko yung feeling na nasa Pilipinas tayo kasi sa California wala akong naririnig na naririnig niyo yung taraok, yung manok, naririnig niyo yung manok. Sa California wala akong maririnig ganyan. Yung feeling mo parang nasa Pilipinas ka. Ayan. Hello, my dear viewer. Yan, ang ganda-ganda ng views dito. Yan. Hello, 3 million in the house. Yan, maaga kaming gumising kasi mamaya ma-recording ako kaya kailangan bumangon na maaga. Pipick up ako ni Ninong Carlos ng 7 o'clock para kami mag-breakfast sa kanilang bahay. So, see you later mga kaibigan. Salamat sa panonood. Bye! Bye!